Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Minsan talaga susubukin kayo, lalo na't nasa relasyon kayo at nalalapit na kayo mag-isang dibdib. Pero mabuti na lang, partner, bago pa ang magpapakasal nila, nalaman niya na ang isa sa mga pinakamabigat na pwede maging problema ng kanilang relasyon. Alam mo, partner, sabi nga nila, isa sa mga popwede ninyong pag-awayan bilang mag-asawa ay pera. And kung hindi nyo agad nailatag ang usapin tungkol sa pera, siguradong magkakaproblema. Kaya nga, bago talaga kayo maikasal, dapat lahat ng sikreto ninyo, dapat lahat ng inililihim ninyo, ilatag nyo na, ibigay nyo na. Tama. Ako, dude, naa-unfairan lang ako dun sa parte ng ating secret file sender. I mean, for his side, na bakit hindi man lang pinagkatiwalaan ni Joy, ang partner niya, na si Nino, para pagsabihan ng ganitong klaseng problema niya. O kung nahihiya man, sana maging vulnerable siya. Alam mo yon, yung tipong, eto na ako, nabalatan mo na ako, nahuli mo na ako. Gusto kong tulungan yung sarili ko. Pwede ba tayong magtulungan? Tama. Hindi ko alam, wala akong plano. Kasi it only goes to show na etong taong to, hindi responsable pagdating sa pera. Tama. And nakakatakot asawahin yung ganong klaseng tao. Kaya nagigets ko yung secret file sender natin na si Nino, na nagdadalawang isip siya, na nag-50-50 siya dun sa pagpapatuloy kung magpapakasal siya dito kay Joy. And valid talaga na dapat mag 50-50 ka dahil ang hirap nyo na magkaroon ka ng partner na ganyan, na may problema sa pera. May problema sa hindi pagsasabi ng totoo. Dapat kapag mag-iisang dibdib na kayo, bukas kayo sa isa't isa. Bago pa ang lahat. Tama ka dun sa sinabi mo eh. Dapat ano kayo eh, pagkatiwalaan mo yung partner mo. Diba? Unfair na hindi mo sinabi. Para sa akin, wag niya na sana ituloy. Talaga? Oo. Kasi para sa akin, ang pag-iisang dibdib, dyan nasusukat yung bago kayo ikasal, dapat totoo kayo sa isa. Dapat lahat ng problema, pag-uusap na ilatag nyo eh. Kaya hindi dapat talaga nagpapakasal basta-basta eh. Pinag-iisipan. Kinikilala nyo at kinikilatis nyo ang bawat isa bago kayo magpakasal. Totoo. Na dapat sigurado kayo sa isa't isa na, eto yung mga hindi ko na talaga kayang baguhin. Agree ka pa rin ba? Dapat ganun eh. Malinaw sa inyo ang lahat. Ugali, problema ninyo bago kayo magkakilala. Ano yung dapat nyong ayusin na magkasama na kayo? Dapat ganun eh. Klarado, detalyado. Clear dapat sa inyong dalawa. Tsaka, alam mo Kabisyo, kailangan sa sarili mo, may conscious effort ka eh. Tama yun. Na, ayoko maging unfair sa partner ko. So, dapat ito yung ibibigay ko sa kanya, ito yung sasabihin ko sa kanya. Babalatan ko ng buhay yung sarili ko sa harap niya nang sa gayon, wala siyang pagsisisihan o kaya naman kung meron man, magsisi na siya sa umpisa. Tama. Na makita niya na lahat-lahat ng to, it's either he take it or leave it. Totoo yun. I agree. Totoo yun. Yun ang totoong love.
Yun ang totoong kung paano mo tatanggapin ng isang tao sa pagbaba niya lahat ng barahan niya. Mhm. Tsaka dude, lahat naman tayo feeling ko dumaan sa phase na nagkautang eh. Mhm. Lahat tayo parang may parte na, ay nangutang pala ako, hindi ko Mhm. nabayaran, ganyan. Huwag naman ganun. Pero, may parte pa rin sa atin na kapag naalala mo bigla na hindi mo nabayaran, ay babayaran ko. Magmamadali ka eh. Mhm. Pero ang taong walang pagkukusa na magbayad ng utang niya, ibig sabihin, ugali niya yun. Tama. Kung hindi siya nangangatog o kung hindi siya nanginginig dun sa parte na ang dami nang humahabol sa kanya, Mhm. dahil sa pagkakautang niya dun sa mga taong yun, may mali Trabaho niya na talaga. May mali dun Tama. Kasi dapat pag naramdaman mo na may mga naghahabol na sa'yo, hindi yung habol na gusto ko yung habol na utang yung mga naniningil sa'yo, Tama. gumawa ka ng paraan para mabayaran unti-unti. Totoo yan. Hindi yung parang wala akong plano. Diba parang nangutang ka tas wala kang planong bayaran? Ang excuse mo ay, kasi yung pamilya ko ako lang yung inaasahan. Kailan naging excuse na yung pamilya mo lang ikaw ang inaasahan? Kailangan accountable tayo, responsable tayo. Tama. Kung meron tayong hiniram sa isang tao, ibalik natin. Tama. Hugot na hugot ka. O syempre, gusto mo yung name drop. Charot! Hugot na hugot ka. Charot! May darot! Di naman. Di, totoo yun Dapat alam mo yung responsibilidad mo pag nanghiram ka. Kahit hindi mo man agad mabayaran, paramdam mo sa kanya na, babayaran kita kinakamusta pa rin kita, hindi yung iba-block mo, hindi mo nakakausapin. Dapat nagpaparamdam ka pa rin. Ibang usapan to Hindi totoo to Sino ba tong mga nangutang sa'yo, dude? Hindi, to. Tatay lang ng sikat na vlogger. Hindi, joke lang. Hindi na nagbayad. Forma yung anak, di nagbayad. Pa-flex-flex pa. Oo. Tago natin sa pangalang W yung pangalan ng vlogger. Hindi, totoo yun Dapat, may responsibilidad ka. Ano siya, dude Alam mo yung parang iniisip ko, habit na ba siya? Kung sakaling utang ka lang ng utang at hindi mo nababayaran. At wala kang plano na bayaran yung mga utang na yon. Wala kang game plan kung paano mo babayaran lahat ng pinagkakautangan mo. Kasi dapat meron ka ng kumbaga vision kung paano mo babayaran to. Eto, ilalaan ko dito, yung ganitong sahod ko, ilalaan ko sa ganito. Nang sa gayon, mabawasan paunti-unti. At kung sakali na iniisip mo din na yung partner mo, yung maging katuwang mo para mabayaran yun, alam mo, yun lang yung masasabi ko. Isang mabuntong hininga. Kawawa. Lalong-lalo na kung yung partner is madisiplina pagdating sa pera. Hindi balanse. Napaka-unfair pag ganun. Daming ipon, no? Maganda sana kung yung isa, sabihin natin umuutang para sa negosyo. Yan, pwede. May magandang pinatutunguhan Yan. talaga para dumoble yung kita, tapos babayaran din yung utang, hindi tumatakbo sa utang, Yan. nagre-reply sa mga nagtatanong kung kailan magbabayad. Yan. Tsaka, importante din yung pagbibigay ng timeline Totoo. Kung sakaling magbibigay ka ng petsa, Susundin mo. sundin mo yon. Tama. Kung medyo Totoo yun. malilate ka, dapat magsabi Update ka. Oo. Hindi yung talagang walang paramdam at all. Mali yun. It mirrors your character I Tama. mean, yung pinapakita mong yun says a lot about your character. Tama. Alam mo, may narinig nga ako Ito. Ang sabi ng aking munting kaibigan. Sabi niya. Munting kaibigan. Mentor ko to. Shoutout sa'yo. Sabi niya dito, ni Boss Eric. Uy, Eric ang pangalan. Sir Eric, boss. Ayan. Hello. Sabi niya, lagi mo tatandaan na kung ano ang hiniram mo dun sa tao na yun, minsan hindi naman niya na kailangan habulin yun Lagi mo lang tatandaan kung ano yung hiniram mo dun. Yun na lang yung halaga mo kapag hindi mo binalik yun. It means, kunyari, nanghiram ka ng 20,000. Nanghiram ako ng 20,000 sa'yo, Tight Oo. Angelo. Tapos hindi mo binalik. 20,000 lang pala yung value mo. Ang baba. Bilang pagkatao. Kasi hindi mo kayang ibalik yung 20,000
So, ganun yung iniisip mo na lang. Pwede, no? Parang, sinira mo yung relationship natin. Sinira mo yung pangalan mong iniingatan dahil sa 20,000. Wala, 20,000 ka lang. Hindi ka na makakatingin sa mata ko. Totoo yun eh. Pero magandang mindset din yun. Oo, ganun. Pag marami kang pera. Kasi, pero kung katulad ka lang ni Rakitera, Katulad ka lang ni Titan Jello lalo. Maningil ka. Di ba? Maningil ka. mangungumusta ka, no? Awa mo na po. Sige na po. Nangangailangan ako, ganyan. Baka Babayad naman. din ako. Ang hirap kasi, yung iba, nakakalimot eh. Mahirap yun. Kumbaga, ang bilis kang maalala. Mabilis silang makaalala kapag kailangan ka nila. Pero kapag bayaran na, singilan na, Kalimot na. ang bilis din makalimot. Hmm. Hindi dapat ganun. Maging responsable tayo. Maging accountable tayo sa mga hinihiram natin. May iba naman talaga napakagaling magbayad. Yan. At napakahusay pagdating sa pagmamanage ng mga finances. Hanap ka lang siguro ng match mo. Tama. Pagdating sa partner. Kasi iniisip ko, para kay Ninyo, hindi sila magbe-blend. Tama. Hindi babalanse. Mhm. Yung pagkatao ni Ninyo masyadong futuristic, visionary Masinop. pagdating sa kanyang mga kinikita. Mhm. At kung meron siyang medyo balasubas at burarang magiging asawa, 'di ba? O asawa, hindi marunong mag-manage ng finances. Pakiramdam ko hindi siya tatagal sa ganun. Hirap. Parang madadagdagan sa bawat araw na dadaan yung resentment niya doon sa partner Tama. niya. And kung meron mang word na mababawasan yung pagmamahal, feeling ko ganun na yung mangyayari. Kasi pagkatao na hirap eh. Ikaw ba, kaya mo bang magpakasal sa isang tao na alam mong maraming utang? Hindi, nangyari na sa akin yun eh. Kaya pala may hugot ka kanina. Hindi, nagbayad din ako ng mga utang. Binayaran mo yung utang ng Oo, ex mo? nagbayad. Tapos nakipaghiwalay na ako. Bakit? Wala, nadawit ako eh. Shota mo yun eh. Ganun. Oh, anong pakiramdam na isang Masakit taong eh. sumasalo sa Masakit. lahat ng Masakit, shits? syempre, totoo to, partner. Masakit dahil nakasalalay yung pangalan mo eh. Parang ang hanghapde at kirot na hindi ko naman ginawa to eh. Pero nakasalalay yung pangalan ko. Ako nagbabayad. Wait lang. Linawan mo nga. Nakasalalay yung pangalan mo dahil... Kasi kilala nila ako eh. So associated ka talaga doon sa Yes. girlfriend mo na yun. Oo, wala man papel na pinag-usapan, pero bilang nandun ka nung panahon na yun, di ba? Kasama mo siya, nanghiram siya, damay ka dun. Ang isipin naman ngayon, hindi naman yun bata na wala akong alam dyan eh. Party ka nga niyan eh, magkasama nga kayo eh, di ba? So ako, para clear, linisin ko yung dapat linisin. Kahit wala naman akong napakina. Sana nga, nanghingi na lang ako. Pahingi man lang ako, bibili ako ng Brief mo. brief ko. Laulaw yung brief. Di ba? Yun lang din nakakalungkot. Pero, at the end of the day, yung blessing naman, dodoble, titriple. Pag nagbayad ka ng utang, lagi mo tatandaan to, mga kabisyo. Kapag nagbayad ka ng utang, at wala kang taong tinakbuhan, babalik sa'yo lahat yun. Yung blessing. Babalik sa'yo. Ay, pag lalo na, hindi sa'yo, tapos binayaran mo. Blessing. Tapos dinagdagan mo pa. Hindi, wag naman. Hindi dinagdagan yung utang. Dagdagan. Dinagdagan mo ng pasobra yung pinautang sa'yo. Wala naman ako dinagdag. Lang, sapat na lang. Hindi, alam mo, dude, ako, I appreciate people. Na for example, ganito nagpahiram ng sasakyan. Tapos, ako, nagpahiram ako ng sasakyan sa kanila. So, pag binalik yung sasakyan ko, naka-full tank yung sasakyan. Yan, sarap, no? O kaya, kapag nagbigay ako nagpautang ako ng 5K, biglang meron akong brownies or tsokolate. Yan. Yung ganun ba? Parang, hindi Konsuelo. naman, pakonsuelo. Kumbaga, hindi naman hinihingi yun ng taong nagpapautang eh. Totoo. Pero, yung ma-appreciate mo lang sila sa ibang simpleng paraan,
malaking bagay na rin sa kanila, it only shows na grateful ka sa mga panahon na nangangailangan ka talaga ng tulong at ano yun, karakter yun dude. Pagpapakita ng karakter ang paghahawak ng pera. Tama. Masakit sa akin, hindi naman ako yung nanghiram. Bigyan ko pa sila ng brownies, di nga ako nanghiram, di ko nga napahawakan. Aray ko! Pero in fairness naman sa'yo, grabe ko rin palang rumelasyon. Kapag rumelasyon ka, parang kaya mong bayaran, no? Gay na gay din ako. Lahat, no? Kaya totoo. mong patayo ng bahay, no? Alam nila yan. Alam nila yan. Oo. Wala sa akin ng pera, nasa kanila. Oo. ATM mo na saan? Nasa kanila. Oo. Paya mo kay Nino na nakikinig ngayon. At sa mga katulad ni Nino. Sa akin, sa ganyang relasyon ninyo, bitawan mo na. Siguro may mas tamang tao para sa'yo. May deserve kang tao na kaya kang unawain, kaya kang bigyan ng peace of mind. Kasi ang pakikipagrelasyon, hindi naman yan hindi yan para maghanap ka ng may bato tas pinukpok mo sa ulo mo, di ba? Hindi ganun Dapat, ang makikipagrelasyon, balanse dapat. At mas lamang yung meron kang peace of mind kesa naman dun sa puro problema lang. Yeah, tama. Tsaka, ang pinaka dapat natin tinitignan sa isang tao yung marunong umamin sa pagkatao niya. Yung totoong pagkatao niya. Kasi mahirap magpakasal sa isang tao na hindi marunong magpakatotoo. At the end of the day, hindi kayo magkakaintindihan. Magkakagulo lang kayo. Ganda nung sinabi mo, dude, na yun ang hanapin mo, yung marunong magpakatotoo. Oo. Yun lang yun. Kasi more than the money, it's the truthfulness behind Totoo. that human being na fiancé mo. Yes, to follow yan mapagtatrabahuan nyo yung pera. Pero yung para tiwala ninyo sa isa't isa, mahirap i-build yun. Yung taong totoo sa'yo. At Simulat totoo, sa pool. Oo, simulat sa pool na handa siyang ibaba lahat ng kapangitan, kagandahan ng ugali niya. Para maunawaan mo lang siya. Ang hirap yun. Ganda. Ayan so kabisyo, alam mo na, ibaba mo na lahat. Huwag lang yung salawal mo. Hindi, mas masarap yun! Anyway, kabisyo, we wanna share your secrets. Share to us, raketera@gmail.com. Kasama nyo pa rin ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo pa rin po at titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Cello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang top secrets. This is Nino's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!